Mag-unboxing tayo, guys. Kahit ano na lang siguro. Pitin ko na lang ito. Ganda yung ano nila, packaging nila. Saka, nandito naman yung delivery. Meron kasi siyang free. May free siya. Meron kasi nag-sponsor sa akin. Thank you sa sponsor. We, di nga. Sana all. At pinapaganda nila yung aking boss. Kasi hindi naman kasi talaga ako singer. Pinapaganda lang ng sound card. Oh no! Ayun. Meron siyang free. Ito siya. Meron siyang free. Nandito naman. Pero USB yata. Pero kung maalam gamitin. Ayan. Nandito naman yung sinasabi niyang free. Akala ko nga kung ano. Kasi nakapatong siya sa laptop. Akala ko keyboard ng laptop ang ipapakita ko lang sa inyo. Tapos isi-set up na din natin. Pero hindi ko pa napanood kung paano siya i-set up. Tamad pa naman ako magbasa ng manual. Kaya manood na lang ako sa YouTube, sa tutorial. Parang mas mabilis kasi doon kasi sa magbasa. Ako ang lit-lit kasi ng mga ngayon ko kasi sirain ang box, diba? Dahil ito. Para pwede mo pa siyang mapaglagyan kapag alam mo na. Charan! Charan! Ay, ang ganda! Ang ganda. Malaki siya. Sana all. Ito siya. Meron siyang nandito naman yung ano niya, yung ito, yung mga wire niya. Para yata sa charger, sa charge, sa mga parang pwede ka kasing mag-live dito ng dalawa or ilan, ganyan. Kaya marami siyang ganito. Yan, 4. Shoe. Ito yung manual. Yan. Tsaka, ang ganda niya. Sana maano ko siya, maayos ko siya ng set up natin na maayos. Tapos ito, hindi ko alam kung nandito yung mic ata kung ano itsura ng mic. Oh no! Maganda yung packaging nila. Try naman tayo ng ibang sound card. Ay, baliktad. Baliktad. Ayan. Meron din siyang ganito. Meron din akong ganito. Ito. Kompleto siya. Ayan. Meron siyang shell. Ayan. Pero hindi ko na siguro siya bubuksan kasi meron naman ako. Tapos yung sa mic, sana okay yung mic kasi yung mic ko hindi pa na okay pa naman tong mic ko. Yung sound card buang. Mana sa may-ari. Minsan kasi yung sound card ko hindi ako makarinig minsan. Pero parang kung para sa akin okay naman yung tunog. Ayan. So ang stand niya, kagaya din ito. Kagaya din ang stand ko. Tapos
Ewan ko lang kung maganda tong ganitong mic. Sabi nila madali daw ito mag-ground. Ayan, mag-set up, mag-ano ako, mag-set up natin. Parang hindi ko na po. Meron din siyang pang yung pagbalot dito. Tapos, ito para saan ito? Ay, kailangan iba. Iba yung lagayan kung yun ang gagamitin ko. Yan, set up na natin. So, nunood muna tayo ng ang ganda niya. Ang ganda. Ayan lang. Thank you talaga sa sponsor ng aking bagong soundcard. We, di nga. Bagong sound. Sana all. Ayan, guys. Ang ganda. Walay black siya. Walay black. So, ayan. Ito na, guys. Ayan na siya, oh. Ang daming pwede ka pala dito mag live 1, live 2. Tapos dito yung charging. Malaki siya sa B8. Parang dalawang B8 yung dito. So ayan, ikakabit ko na yung yung cable. Cable ba tawag dito? Ayan. Sa lang siya ilalagay dito sa may charging. Ayan, so ito na yung yung mga lagayan. Yung mga saksakan ng cable niya. Ito yung pang-connect sa computer or sa cellphone. Tapos yung dito mo siya ilagay sa charging. Yan. Tapos dito naman yung headset. Pwede din daw sa monitor. Ito yung mic niya, Ayun. Tapos, babalutan natin siya para hindi malawayan. Oh no! Kasi kaya nag-ground minsan nalalawayan siya. Diba? Ang laki ng mic. Ang laki ng mic. So, ganyan lang siya. So, ayan, nakalagay na. Nakalagay na yung mic natin. Kasi, nandito lang siya sa microphone. Maliit yung niya. Tapos, ito, ikukunik ko siya sa laptop. Wait lang. Tapos, itatry natin ngayon. I-on ko na siya. Ayan, daming ilaw ko. Kailangan naka-set siya doon sa computer. So, ayan, pupunta tayo sa computer. So, ayan, pupunta lang tayo sa settings, sa sound. Dito, system, display sound, MB silicon, B1 USB. Dito naman sa mic, dapat yung pangalan ng ating sound card yung naandito. I-testing na natin. Ayan, mas gusto ko yung aking mic. Ayan. Ito, pag monitor, dapat pala nilalakasan ang monitor. Ayan. Tingnan ko kung sobrang lakas. Hindi naman tayo nagre-record. Close na lang yan ba?
Ay, nagre-record pala ako. Diyan sa dito. Ang pangit ng tawa niya dito sa may kaliwa, pero dito maganda. Oh. Iyon. Dito sa may kanan, ewan ko kung naririnig din siya sa sa monitor. Tapos ano ba tong specific ba? On man na siya. Tapos malakas yung hangin. Hindi naman gumagana tong denoise. Hindi gumagana ang denoise. Tapos ano ba tong silencer? Silencer. Male. Female. O, diba? Female. I am a female. Tapos, baby. Hi, baby. Baby Maritas. Hello. Hello. Si Uncle Jello naman. Hello. Ay, parang bakla si Uncle. Tapos, pag-dry, ganito din yung boses. Ganito din yung boses sa dry. Sa robot. Hi. Hala. Pag number 4 pala, ang lakas ng echo. Pag number 1, wala masyado. Number 2, eto, parang gusto ko. Para pag kumanta ka, kunyari, maganda yung boses mo, pero hindi totoo yun. Ano tong angkor? Gatas? Hello. Ang angkor pala parang baklo. Visit Makabuluang to ba? Makabuluang tong tong sound card. Pangit ng tawa niya dito, basag dito sa kaliwa. Pero dito sa kanan, medyo sexy. Reset na burato.